Ay bali, minamadali ni Kuya Puloy ito. Kasi po, mamayang pagkakain, mamayang tanghali, grabe na po yung init dito sa gilid na to. Kaya, ginawa kagad. Akatul, patalig yung. May sunog oh. Lakas ng sunog, bahayan. Ako, Wala na, apoy na yan. mataas na yan oh. Dito yan, sa may likod nyo yan. Nagkakagulo na nga tao. Di man makadaan yung bumbero. Kaso di man yung makadaan kasi may harang na release. Ayun po mga kaparing Jason, good morning, good morning, good morning. Yun po at nag-prepare muna ako. Yan si Tilo, Kagatchos, Kapuloy, tapos ako. Tapos pupunta muna po ako ng Nabwa. Baka mahabol ko pa yung dun sa balot, sana mayroon pa. Tapos pagkabili ko ng balot, babalik pa ako dito sa paggawa kay Crystalline, paggawa ng bahay. At nag-prepare muna kami ni Tilo at tapos nagbistay bago ko iba ng Tilo kasi kawawa naman walang katulong at saka kakahiya sa mga kasamahan natin. Yun. Sasaglit lang ako, mga alas 9 nandito na ako. 8:44 yung time check natin ngayon. Nilagayin ko ng balot. Yan sila. Madali lang ako. Madali ako. Kailangan nating kumita. Kasi ngayon lang samantalahin ko ngayong buwan na to na magpipista habang malakas yung bintahan. Kasi pagdating ng pag di na pista, matumal na naman yun. Sayang. Tulad din po yan ng sa pagbablog. Pag per month, medyo maganda-ganda yung pasok ng revenue. Pero pag mga mga January, February yun, kung magkakainaan din. Kasi yung dollar, bumababa yung value. Ganun din sa negosyo. Bakit ba nagkakaganito? Ang puso ko'y nagdurugo. Parang pinipit ang bibig ko. Tayo naman tayong dalawa. Pinagsiselosan ka. Naman tayong dalawa. Pinagsiselosan ka. Buhat dito na ako sa sentro ng Nabwa. Ganito ang buhay ng paring Jason niyo dati talaga. Ngayon, vlogger sa umaga, balot bindo sa gabi.
Huwag natin sayangin yung mga oras, mga araw, mga panahon na malakas pa tayo. Kaya sabi ko sa sarili ko, saka na ako magpapahinga. Magpapahinga ako sa tamang ano, sa tamang pahingahan na. Okay, malapit na ako sa balutan. Alright. Ayun po, at dito na ako sa may bibilan ko ng balot. Sana mayroon pa. Kasi minsan pag ganitong oras wala na yan. Alas 9 sakto. Alright. Yan, dito na ako sa may balutan. Pagod. Yan, tsaga-tsaga lang. Yung mga balot oh. Wala pa kasing pino eh. Medyo matumal daw yung ano ngayon, yung itlog. Sana mayroon pa. Eh kunti lang yung balot eh. Ayaw kasi maubusan. Gusto ko nga kung may puhunan lang na malaki, gusto ko tambakan ko na. Kasi mauubos naman yan eh. Kasi mapuhunan din. Yung 4 na tray nasa 2K. Tapos bibili pa ako ng mani kasi paubos na rin yung mani. Yan ang pagkaya ko. Saka si Charon pa. Ayan, may balot. Yan. At sinisilaw. Tingnan natin. Kaso maliit yung sisiw ngayon, 15 days lang. Di nakababalot sa puti ano? Nagsabat na nga ni ako, tanganingan akong makarugang-rugang. Malabagadi. Ay di baka kuha. Udmag ko. Biyerni. Ana, pipilian ko namanan. Tadi ko manan natapos. Sana kaya kasi sa baldi. Ha? Upat siya na, upat at tray. Amo, udma. Tamaan, makainit-init pa. Pag ano pumig pa ano na ako, parisod. Maitom naman pagkadoy. Luway-luway sa nangantig kasisig ko. Kaya hindi makaiba ka sa buong. Pagkadapan ninyo ngantig ako kaisiw. Bata nga tigkalipisir ka ako Medyo maliit yung sisiw. Sabi ni hinay-hinay lang nahigop ng sabaw. Para di makasama ka agad yung sisiw. Yan, 9:22. 9:22 at nakabili na ako ng balot. Hanap ako ng mani at saka si Charon. Wala ngayon, palengke dito sa Nambo. Kasi yung dito ng palengke ay Miyerkules tsaka Sabado. Mga talong. Hanap muna ako ng mani tsaka si Charon.
May krupik. Krupik. Walang krupik. Mali. Boy, boy, money. Sad. Sige sa kilo. Money. Ayun po, nakabili na ako ng ano, ng mani at saka balot. Bali maghanap pa ako dito ng chicharon. Bata. Wait. Wala ko muna to dito. Ang profit. May chicharon pong kropik. Yan lang po sa baba. Yan. Expired na lang. Ito lang. Ito lang kropik. So, pala doon ako sa kabila. Chicharon te. Ano, kaliwo? May kropik. Oo. Sige na. Yan o. Masarap po. Isa. Ayun, te, magkano yan? 120 man. Sa pakanin? Parehas man, no? 120. Yung parang kropik, wala? Yung maliliit. Bus na. Bus na. Delicate po na. Oo. Ayan po at pabalik na ako. Pabalik na ako sa barracks. Ayun, nakabili na ako ng chicharon.
Go na, let's go. Bala ko to hatid. Pag break time, hatid ko na to. Muntikan pa yung ano, estudyante. Muntik masagasaan no truck. Naiwanan yung ID, binalikan pa. Yo. Nandito na ako sa ano, kay Crystalline. Ay, nako. At dito ko muna to, mga binili kong paninda. Trabaho na tayo. Ito ko muna to, mga sitcharon, mani, saka yung balot. Ito na ako, trabaho na ulit. Hello, bastay. Nagilo. Pangalawang ano? Maano kasi doon? Yung bato-bato. Sa doon ba? Yan, binalisan na dyan. Mahalo ng bato. Walang sapi. Ganda. Lo. Ano halo dyan sa taas? Ang dami ko ng binilit din. Basura na.
Sa puloy oh. Nagagamit na yung kondola. Merinda. Ate, may rebilyo. Hmm? Ate, sa rebilyo. Hmm. Nagwanda lang din. May tag-tipoy kami. Kondola yan na po. Bakit daw di ginamit ang kondola? Yan po ang gagamitin yung kondola. Halo tayo. May masabing may magawa lang eh. Wala lang kasi makuha sa budget pag magsirain. Mas gusto kasi nila yung espalto kasi nasisira. Sira. Ang ganda-ganda ng kalsada sa San Vicente. Yung pinagpapatungan. Yung nasa sentro, butas-butas na, hindi nila pinapansin. Yung ano, yung sa ano, sabi niya, maganda yung daanan, yung sa may patulidan. Bulagyan ng siminto, ang ganda sa ay ng kawan. Ispalto, ang ganda-ganda naman. Eh gusto kasi nila matanggal yung mga espalto para may maayos ulit sila. Eh espalto natatanggal yun eh. Babaon-baon yun eh. Dadala ng gulong. Nagka-crack yun eh. Pag mainit na. Mainit na, dumidikit na sa ano nun eh. Sakto yung binistay. Sakto yung binistay. Wala. Sakto. Pero binistay din yan, no? Yan, tingka yan. Sakto lang. Lagyan mo lang. Maayos na, bubutasin nila. Pilipino. Kung alin yung pwedeng gawin, hindi nila ginagawa. Siminto. Ayun. Damay sa dito sa ano. Yan o, basag. Sana ano lang to, tempered. Iniwanan ko si kay Telo, kasalanan ko rin kasi iniwanan ko. Namili kasi ko ng paninda dun sa Nabua. Iniwanan ko kay Kapuloy, tapos sinali pala ni Telo dun sa taas. Okay lang yun. Kasalanan naman natin eh. Iwan tayo ng GoPro. Parang inabot ah. Hmm? Ah, okay. Okay. Tempered lang. Buti lang tempered lang oh. Wala tayong tempered. Oo. Ayos. Yan ang laking bagay. Kung wala Oo. tempered yan, wala. Ay wala na. Basag na. Yun, tempered lang. Oh, init.
Hindi ko na nga pinapansin. Ako pinansin ko. Malapit yung init na dinaranas Kuya Puloy. Diba nagamit na yung hundula? Kakita na kayo unggoy na masal. Ayan o, nakatali yung unggoy. May tali yan. Katali ang unggoy. Malagyan ko na? Sige. Lagyan natin ng halo. Ito po. Oo. Tawa si Tilo eh. Ay bali, minamadali ni Kuya Puloy ito. Kasi po, mamayang pagkakain, mamayang tanghali, grabe na po yung init dito sa gilid na to. Kaya, ginawa ka ni Kuya Puloy kaninang umaga. Yan. Para makaiwas sa init. Yan. Tapos mamaya, pag break time, uwi mo na ako dun sa bahay kasi naubusan ng gasol dun sa bahay. Eh wala naman si Mrs. dun, walang service dun si Mrs. Yan. Wala rin mautusan. Kaya uwi muna ako para makabili ako ng gasol. Tapos ihatid ko na rin yung mga pinamili ko kanina dun sa nabuwa ng mga balot, chicharon, tsaka mani. Tapos ko doon, balik ako dito sa site. Yun. Kasi mamaya pa naman ako magla-live. Si Franstar naka-live na. Sunod si Pula. Tapos sunod ako. Mga anong oras balik ka Pula? Alas 2, no? Oo, malilim na. Grabe kasi yung init. Mahirap kasi pagka launa. Siyempre, isipin din natin yung yung Kuya Puloy. Masobran sa init. Alam naman natin yung trabaho dito ay yung kumbaga, kung lang yung kayang accomplishment maghapon. Kasi charity charity vlog. Akatol, patalig nyo. May sunog oh. Lakas ng sunog, baka yan. Ako, Ambulansya. Wala na, apoy na yan. mataas na yan oh. Dito yan sa may likod niyo yan. Nagkakagulo na nga tao. Bukahan yun doon. Punta mo tol, magmotor ka. Punta tol. Bayaran yan. Sunog mo. Ayun, sa kabila. Lakas oh. Lakas to. Malapit yan kay Lamani Manuel. Ang lakas po ng sunog. Diyan natin banda kila Batang Angel. Hindi. Sunog oh.
pa naman basta-basta makapasok dyan ang ano. Bumbero. May harang. Hos. Hindi makakapasok dyan yung Ayo, ano bumbero. Ay, narili siya pa ganyan ano. Dito na yan, papasok na yan dito. Dito lang. Diyan sa may... May sunog. Sunog ano? Sunog. Oo. Ano, late material. Di man makadaan yung ano. Ano bumbero? Kaso di man yung makadaan kasi may harang na release. May harang yung release. Iikot pa yan. Wala na. Di rin makadaan. Iikot pa yan dun sa ano. Ang kahirapan dito. Di makadaan. Hindi makapasok-pasok yung bumbero gawa nitong release na itong hinarangan. Wala. Yan po, time check natin 11:46. Yan. Buti na lang naagapan kaagad yung ano, yung sunog. Maraming taong pumunta rin. Yung bombero hanggang release lang. Kita kaagad ni Kuya Puloy eh. Kala ko kung alin sunog eh. Iikutang pa rin, napakalayo. Kasi kitang-kita dyan sa taas eh. Doon yung ano. Yan, 11:46. At break time muna. Ako din ako didiretso sa barracks. Doon muna ako sa bahay didiretso. Abutan ko pa yung hardware na bukas. Wala talaga, makasiro yung bahay. Bilang bahay ito sa una. Ha? Bilang bahay. Yung bahay. Hindi na. Nagpapuloy. Press ko bagong ligo. Basa lahat. Pati itlog basa. Putol pa si Nilas. Pati sinilas putol. Putol? Magiging bago ng tayo. Putol ba ka, Puloy? Hindi mamaya, bili tayo ng chinilas mo. Sponsoran kita ng chinilas. Hello, hindi lang ang tinas, hindi ko nabigla. Mamaya pag bago tayo bumalik dito. Pagbalik ko, bili tayo ng chinilas. Dalawa pati dyan sa kamay mo mayroon. Yan Puloy, dalawa pati dyan sa kamay mo. Oo. At ganyan may nakasuot. Yan. Ayan po, bali uwi na muna po kami. At bumaba na sila si Karot nandun pa sa ano, sa loob ng Bartolina. Diyan sa CR, naka Bartolina si Karot. At ako din ako pupunta sa kanila dun sa barracks. Dun muna ako sa bahay. Atid ko muna yung mga pinamili ko. At bibiling ako ng gasol kasi naubusan daw dun sa bahay. Wala namang ibang bibili doon kundi ako. Hindi mo pili kapit bahay. Oh, wala namang mautusan doon, wala namang service si Mrs. Alright. Let's go. Yan ito sa bahay. Oh. Flat pa yung motor. Ay, flat talaga. Flat na, flatan pa ako.
Piners ako na. Baba mo yun. Baba mo itong balot. Ayusin mo. Baka mo ano. Malas, babalik pa ako dun. Lat yung gulong ko. Sa unahan, oh. Malas. Pinagapang ko na. Running flat. Talaga, hindi na malas. Nandito na sa bahay at babalik pa po ako dun sa ano. Bali dito na ako kakain. Ayun po, ang ganito ng vlog na to. At maraming salamat po sa lahat ng mga viewers. Alright. Nagkaano ka na ng tangke? Naubusan ng ano? Ng gasol. Ubus. Mamaya na siguro yun kasi sarado na yun. Alas 12 na eh. Ayun po, bye bye.